Mgakatalongges, welcome back to my channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe my channel. At kung naligaw ka man ng pupuntahan mo, i-click mo na ang notification bell para hindi ka maligaw sa mga pupuntahan mo, para lagi kang updated sa mga susunod na mga video paparating. So yun nga guys, yung gagawin namin ngayon ay yung paghahakot ng tubo, at ipapakita ko sa inyo yung mga ginagawa namin dito sa probinsya. At hindi ko pa ito napapakita dahil yun nga guys, parating na yung mga truck na kakargahan namin. Ipapakita ko sa inyo guys yung mga ginagawa ko dito sa probinsya. Ito na yung truck namin guys, parating na. Let's go, ipapakita ko na.
You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. So yun nga guys, tapos kami sa pagkarga namin at next bat pa yung isang karga namin. Ayun, next bat naman at hindi ko rin ipapakita kasi pagod na ako. Maraming salamat sa panonood. Salamat guys sa panonood guys at meron kayong natutunan sa vlog kong ito at meron na kaming next target na kakargahan. Yung isang pinakita ko, yung number niya ay 765. Okay, yan po yung guys yung isang target namin na kargahan mamaya at papahinga muna kami. So yung guys, magpapahinga muna kami at magmimerinda lang muna kami ng soft drinks.
So yun nga guys, tapos na tayo magkarga. Nagmerenda na tayo. Oh my God! Wow! Kasi may next spot tayong kakargahan na truck. Ayun guys. Yung isang truck. Kakita nyo yung isang truck. Ayun. So, let's wait. Yung papakita ko sa inyo yung truck. Ayun yung guys, yung isang kakargahan namin. So nakakapagod nga. Pero okay na yun para may pera tayo sa kasi kahit mainit yung panahon. Nakikita nyo yung maitim na ko. Sumusobrang itim na ako kasi mga 1 month na ako nagtatrabaho dito. Lagi kaming nagkakarga. At ngayon nga guys, hindi ko na i-vlog yung isang karga namin kasi ang hirap ng trabaho ganyan kasi yung mga kasama mo dahil baka mabad trip kasi yung gagalaw ka ng camera. So yun guys, maraming salamat sa panonood ninyo. Sana i-subscribe nyo ako sa channel ko at huwag nyo kalimutan i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod mga video paparating. At magbimerenda na tayo. May pagod. Utang lang to guys, utang. Pero sa linggo, nabayaran namin to. Pag sawadan na. Maraming salamat guys sa panonood. Ang sunod naman na next bat na karga. Sunod naman at mamaya hindi ko i-vlog. Maraming salamat sa inyo guys. Bye bye.